sentimental, kinda bored, kinda bored. Hi everyone! Welcome to Tammy Artistry, and for today's video, i-unbox natin ang new watch na napili natin. Recently, yung mga posts ko and vlogs ko is all about cycling and then running. Every weekend, talagang nag-ride kami, and minsan sumasali din kami sa races and all that. So, I realized na I think kailangan ko na ng smartwatch. Kaya, syempre, nag-browse ako sa internet, and then I found out na nag-sale yung Garmin Philippines. Ito yung kanilang Facebook page. If you wanna check out, minsan nagsisale sila. And kaya nakuha ko itong watch na ito on sale. So, from 28,000 pesos or more, nakuha ko na lang siya for 22,700 pesos. So, it is a good deal for me kasi syempre, I'm into sports lately. I think this is gonna be very useful. So, unbox na natin. Ngayon ko pala siya bubuksan talaga. Yeah, so ito. Tapos, meron siyang warranty card. Dito mo rin makikita yung number ng Garmin Philippines. So, ito na yung watch. So, first time ko lang magka-smartwatch na pwedeng makonect sa Strava. Kasi what I'm using na bike computer is actually the IGP Sport. So, eto yung first smartwatch ever ko na makakonect ko siya sa Strava. Ang maganda dito, meron na rin siyang for bike, meron na rin siyang for swimming, and meron na rin siya for run. So, it can actually measure yung distance and number of steps, etc. using this watch. So, close up, ganito siya. So, open natin siya. This is my favorite part. Kukunin natin yung watch. Sa loob, kung makikita natin, nandiyan na rin yung here, kung paano mag-connect sa iyong mobile phone. Yeah, and meron ding QR code. Then, open natin yung nasa loob. Yan. There you go. Manual. If you actually want to know how to set it up on your mobile phone, just use the manual. Nice. And we also have a charger. Yan. So, ganito yung charging port. Yeah. Then, we also have free stickers. Beat yesterday, yun yung nakalagay. Nice. And yung strap niya is color gray. And it's super sleek, super nice. Open it. Ayun. Sobrang sleek ng design. And the color of the strap, super nice. Tapos, i-set up ko siya. Tomorrow may ride kami going to Laguna Loop. Gusto ko lang dito kasi is mas matagal yung battery life. Sa bike computer ko ay nalolobat ako if it's actually more than 10 hours. So I think this is actually good kasi it can, yung battery life niya is 9 days. Set up natin siya kasi hindi ko pa alam paano siya i-set up. Nag-research na rin ako sa internet on how to actually do it. So ganito yung back ng watch. And ganito naman yung harapan ng watch. Let's see kung paano natin siya mata-turn on kasi it's my first time to use it. To actually turn it on, hinold ko lang yung top button and kailangan ko pa siya i-YouTube kasi hindi ko alam paano. So yan, starting na siya so far. So we are gonna choose English. 87% battery siya ngayon. So piliin natin yung English. Then we need to pair it with my phone. Prepare natin siya using my phone here. For now, I need to download the app. So, we have finally connected this sa ating iPhone and all good so far. Yeah, so, ganito na yung itsura ng kanyang harapan. Tapos, let's see if let's wear it. So yeah,
Yan na ang ating watch. For more details, if you also want to purchase your own watch, go to Garmin Philippines and check nyo lang yung mga latest promos nila doon. Marami kayong makikitang mga naka-sale doon. This is Laguna 2 Plus. So nice. Ang sabi, Lori. Ayun o, kita ka, Mamshi. Nakikita po kung sino po yung nag-message sa akin. Ang mga nag-message sa akin ay mga kasama natin sa ride bukas. So magla-Laguna ride kami tomorrow and review natin to kung gaano siya kaganda and gaano siya ka-accurate. And gagamitin ko rin yung bike computer ko para matest natin ang accuracy nila pareho. Kung magmamatch ba sila sa speed, sa kilometers, sa average pace, etc. See you tomorrow! Don't forget to like and subscribe! Good morning and welcome to Time Artistry. Andito na kami ngayon sa PKC. So, naka-pink kami today, all pink. Kasi we're gonna be doing the Laguna Loop today. So it's a total of 185 to 200 kilometers. And ito na yung Garmin watch natin. Ito yung i-review natin for today. And actually maganda siya. Sobrang light, parang wala akong suot at all. Super gaan. So I really love it. So ito-test natin siya. Battery life niya, since nabuksan ko siya, is 85%. Ang sabi nila, it's good for 9 days already. Kapag 100% siya. Thank you pala MJ sa bagong lip tint ko. Good morning! Welcome to Time Artistry! So, yun, dito tayo natin doon sa may traffic light. Barangay Road yun. Mahaba yun hanggang Alabang yun eh. So, i-check natin. Kita nung peloton. Time check, 4:30. Ride out na kami. So, yun. Naku, bilis ni Glenn, no? For GPS. FF! Matik! Galing na lighting mo pang TikTok na lang. Alam mo yan. After 1 hour and 30 minutes. Pasita. Hello! Hello! Happy birthday! Oh, thank you! Hello! Bye-bye! Ride out! Happy birthday! Kaya ka nag-red? Oo nga eh. Happy birthday! Snack time. Hard ng ride natin, no? Oh, hindi lang traffic. Wala lang masyadong. Asa na tayo? Alam po, Laguna na kami. Wala yung traffic din. 2 hours, no? Naka 2 hours na. 54 kilometers na kami. Knock time, then ride out! Ride out, doc! We're here in Los Baños. Ito talaga. Los Baños, Laguna. Ride out. Ilan na? Yung mga bike namin nakapark. Girl! Sobrang dumi ko naman. Ito naman yung mukha ko. Ba't may grasa sa mukha? Grabe naman. Parang may grasa yung mukha ko. Super dirty. Akong may eyeliner. Girl! Uulan na po! Ay, drama ko. Yeah! Yeah, ligo. Ligo!
Ligo! Ligo kami! Oh. Diba? What? Nandito na kami sa Pagsanhan Falls. Oh! Parang kabilang tuloy yun. Grabe, basang-basa. Kamusta? Sarap ng ride, no? Experience. Grabe. Ayaw. Hi, guys! Kasi ano, malapit. Basang-basa kami ngayon ng ulan. Pero gusto ko naman siya kasi hindi mainit. Uwi ka ko kapag sobrang init eh. Ha? Welcome to Pagsanhan. Sa ulan! Walang masisilungan. Saan naman? Week ka na ba? Wala na. Hindi na strong. Ulan! Wala namang ulan! Ang init na! Sarap mag-bike! Ay, joking. Meron pa tayong 100 kilometers basahan na, shit! Ang tubig mo, Julie. Ang sarap. Tubig. May scooter, boss. Nakarap mo. Oo nga. Hello, Lumban! We are here. Ano? Beer na. So, diretso na kami ng Mabitak. Time check. 11:47 a.m. na. Medyo na po. Sobrang dumi namin. Ayan. Yung iba nag-stop para magkape. Eh, di namin bet magkape. Kasi busog pa kami. Mamaya pag may nakita kami coffee shop, sa drop by kami syempre. Hi! Hello! Na kami sa cafe. Ay, ba? Ganda kita mo talaga. Si Ira. Uy! Half ng ride natin, baka more than half. Hindi mo alam. Ulang! Ano ba? TikTok ka ba? Hello! Buti na lang hindi umuulan. Ang init-init naman nga. dito sa Mabitak, guys! Ang init naman dito. Super init! Alam niyo, oh, hindi umuulan, oh. Pawis na kami basang-basa ako sa tawin. Walang ulan. Wala. Ang init. Out there, Doc Jen. Shout out, Doc Jen, pa-save you. Yeah. Oo naman. Shout out! Wala na. Hindi, yun wala. Coach, walang ulan dito. Ay! Shout out! Don't forget to like and subscribe! Wala, tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo yung mga bon. Ano mo yung sasayin mo kayo kalera? Wala. Lunch. Sarap-sarap. Hello, going to Teresa na kami and nagla-lunch lang kami. Yeah. Hi vlog! Welcome to my guys. Kamusta ka na, Glenn? Welcome back. I'm good, thank you. Umulan ba? Maki, thank you sa pag-guide. Umulan ba? Parang di lang. Parang bagong ligo lang, no?
Hello, what can you say for today's ride? I like the food. Momshi! Kapoy na. Kapoy gidya. For the views. Ano masasabi mo first time mo dito? Walang point, manihaon, ano lang. Kailangan hirapan pa nila yung ano. Pwede pa kausap sa DPWH tapos yung, yung elevation, dagdagan pa. Mababa, Mababa yung elevation. Makes sense. Kausap natin sa DPWH. Basic. Amazing! Nangunguna ako sa basic. First time mong mag-ride ng sobrang lakas ng ulan, di ba? Oo nga eh. I feel so wet. Okay? At unlike kina Jan at kay Doc, ako hirap na hirap ako. Sobrang, talagang, sabi ko, tumawag sa DPWH, babaan naman yung gradient. Grabe, ang hirap ha. Walang kwenta ka, Tapos i-side by side mo na. Ano masasabi niyo sa ride today? Basic. Team? Basic. Naligaw ka nga pala, no? Lagpas. Ako kumakain ka, ikaw nagbabike ka pa rin. Basta ako, subscribe, Juki Rides. Wow! And I cycle. Sa panaginip. Nakatakot? Ay! Parang sasapakin ako pag nagising. You know what? Kaya malamig. Naka-on yung electric fan. Paki-off nga yun. Yung pililya. Ganda ng joke mo ah. Pang ano? Tito. Pangalan, hindi nga tito. Pabalik na kami ng terasa. Bawal? Finally, we are in BKC. Tinan si MJ, oh. Ang dami niyang freckles. Pati sa dami. Wala akong Uy, ang masabi. ganda, girl. Yeah, Para ka nag-race. Partner, di ba? Oo. Hanggang Yeah. likod. Ang dugyot-dugyot namin. Yan. Finally, we're home. And yung watch na to, 70 kilometers. Nag-stop siya. Kasi accidentally na-click ko yung basta yung check. Pero so far, may battery pa siya. Waterproof siya kahit super ulan kanina. Tapos nagba-vibrate siya pag naka-auto siya. So that's it. Highly recommended sa rides. Huwag nyo nang gagalawin kapag nag-auto. Kasi baka ma-finish nyo or ma-complete nyo yung half ng ride. Like what happened to me. So, but it's okay. I had so much fun dito sa Laguna Loop. See you on the next ride. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye-bye.